Apo, ano ba yung ginagawa mo dyan? Wala po ito la, mga reels lang po sa social media. Anong reels? Yung mga may ikling videos po. Yun ba? Reels pala ang tawag doon. Opo, Lola, tingnan nyo po. Di ba po may hilig po kayo sa mga halaman po? Oh, Lola, baka naman po maubos ang oras nyo kakapanood. Ay, nako. Bitawan mo na nga yung cellphone mo. Tulungan mo na lang ako maglinis ng bahay. Naalala ko tuloy dati, nung bata pa ako, noong nagkaroon kami ng television. Walang kulay yun. Black and white. Tapos ngayon, kasing liit ng palad, napapanood na. Si Lola naman, naging nostalgic na naman. Ay nako, bata ka. Mahalagang matutunan mo ang kasaysayan. Masayang alalahanin yung mga nangyayari sa nakaraan. Ito naman si Lola, biro lang naman po. Mhm. Ito po Lola, saan po natin ito ilalagay? Ito. Isasabit natin dyan sa may sala. Gawad ito na ibinigay sa akin ng pamamahala at pinakamatagal na may tungkulin sa distrito. Ako si kapatid na Leonora, ang tawag sa akin ay Kanora. Ako ay may 77 taong gulang. Hindi ko inaakala na ako ay aabot sa ganitong taon. Pero gusto kong umabot pa ako ng mas mahabang taon para makita ko pa ang tagumpay ng mga apo ko. May mga bagay na akong nakakalimutan, pero marami rin akong bagay na hindi malilimutan, lalo na ang tungkol sa aking pagka-Iglesia ni Cristo. Ako po ay tubong Iloilo. Nung ako ay nasa Iloilo, mahirap lang po ang buhay namin. Ang nanay ko po ay nananahi lang po ng sako. Ang tatay ko po minsan nag-extra-extra. 8 po kami ang magkakapatid. Pang-anim po ako. Nag-aaral pala ako sa elementary. Nananahay din po ako ng sako. Maski mga kapatid kong lalaki, naghahanap buhay na rin po sila para kami makapag-aral. Maski nag-aaral po ako, tumutulong pa rin ako sa nanay ko. Ang nanay ko po ay isang diakonesa. Mga awit na po ako noon, 6 na taon na ako noon. Noong 1954 po, dumalaw ang sugo sa Iloilo. Napasama po ako sa sumundo sa airport. Akong pinakabata. Dumalo rin ako sa tayong pagsamba na pinangangasiwaan po niya. Yung aral na itinuro ng sugo sa pagsamba na hindi ko po makalimutan yung mga kapatid. Magpakatatag kayo. Magpakatibay kayo. Kahit anong mangyari sa buhay niyo, huwag kayong lalayo sa iglesia. Kaya hanggang ngayon po nandiyan sa puso ko. Kahit anong mangyari, hindi ako tatalikod. Nung pauwi na kami, napunta na kami sa pinaka-opisina ng distrito, linya-linya na po ang pagkamay. Nung mapatapat pa ako sa kanya, hindi ko na po maaninag ang mukha niya. Pero nararamdaman ko po yung kamay na humahawak sa kamay ko. Masayang-masaya po.
Naging kalihim din po ako ng lokal. Naging pangulo din po ako ng mga awit hanggang sa makarating ako ng Maynila. Nagkaroon po ako ng kaibigan. Tapos na-mission ko siya, nag-iglesia siya. Inalok niya ako kasi siya pupunta ng Maynila. Sabi ko, kung pwede ba kailangan ko. Parang matustusan ko rin ang pamilya ko rito. Sumulat siya sa akin na hinihanap niya na ako ng trabaho. Nung nakarating na ako ng Maynila, 1968 po yun, hinahanap ko agad ang kapilya. Nakasamba agad ako, masayang-masaya ako. Pagkatapos nun, kinausap ko yung Pangulong mga awit, ibig kong ipagpatuloy ang pagtupad. Siyempre yun ang itinanim sa puso natin, itinanim ng sugo. Kahit saan ka man makarating, unahin mo ang pagsamba. Unahin mo ang Diyos bago ang lahat. Pinasok niya ako na knitter ng mga damit. Nakapagpapadala ako ng konting halaga para makatulong sa mga magulang ko. Kapagka umaalis ako sa trabaho para tumupad, yung mga kasamahan ko, aalis na naman ng iglesia ni Manalo. Sinasagot ko naman po sila, hindi po iglesia ni Manalo, iglesia po ni Cristo. Minsan pina-o-overtime ako. Nakikiusap lang naman ako mabuti, sabi ko, baka pwede hindi lang sa ganitong araw. Araw ng ensayo namin, araw ng pagsamba namin. Hindi ako papayag na hindi ako makatupad. Anong sabi sa atin ni Apostol Pablo? Walang tigil nating dapat ipagpatuloy ang lahat daw ng matuwid at nakararangal. Ano ba yung matuwid, mga kapatid? Pagka sinabing matuwid, ba hindi ka balukto? Hindi ka liko. Ikaw ay nasa tamang direksyon at nakalinya ka sa tama na inaasahan ng ating Panginoong Diyos. Pagka sinabing tayo ay dapat maging matuwid, kinakailangan walang kamalian sa ating pag-uugali at maging sa ating mga pagdidesisyon. Alin ba yung mali, yung hindi ayon sa kalooban po nino ng Diyos? Sa makatwid, ang hinahanap sa atin, sundin yung itinuro sa atin ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga sinugo, ng pamamahala, para nang sa ganun ay maging dapat tayo doon sa inaasahan ng Diyos sa atin para matamo natin yung pangakong kaligtasan. Alin naman yung sinasabing nakararangal? Kinakailangan tayo ay kagalang-galang. Mayroon tayong kahalalan mula sa Diyos. Ang sugo, kinasangkapan niya para tayo matawag sa loob ng iglesia. Kaya ang sabi sa atin, kinakailangan gusto natin ang buhay na walang hanggan. Kinakailangan ang Diyos na tumawag sa atin, dapat nating sundin yung mga itinuturo niya sa atin na pahayag ng mga apostol noon. Na ito ay totoo rin sa ating panahon. Kaya samantalahin natin ang lahat ng pagkakataon na magawa natin yung hinahanap ng Diyos sa atin, yung mga itinuro sa ating aral na dapat nating sundin. Para kung biglamang dumating ang ikalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo, hindi tayo malalagay sa alanganin, kundi makatitiyak tayo, makararating tayo sa pangakong kaligtasan sa atin ng ating Panginoong Diyos. Pagka dumarating na sa amin ang mga pag-uusig, nagiging kaaliwan ko na lang yung pagtupad. Naging kaaliwan ko na lang yung pagsamba. Dahil doon ako humuhugot ng lakas, makakalimutan mo yung lahat na hirap. Nung dalagita pa lang ako, marami rin naman naniligaw sa akin. Nagpapanata rin po ako. Ako man ay mag-asawa, bigyan ako ng mananampalataya. Hindi niya ako hahadlangan sa pagtupad ng aking tungkulin. Nakilala ko po si Leandro noong 1968, nung dumating ako dito sa Maynila.
Nung una ko siya makita, ay natutuwa ako sa kanya. Kasi mabait siya eh. Hindi mananampalataya siya. Pangulo siya ng Kadiwa noon. Nung bandang huli, nanliligaw na po siya sa akin. Inalok niya na ako na magpakasal na kami. Siyempre maligaya, masaya. Kinasal po kami ni Leandro noong March 13, 1970 sa lokal ng Pasay. Nilagot ng ama yung panata ko. Kalob sa akin siya ng ama. Nung ako'y nag-asawa na po, si Leandro na lang po ang naghahanap buhay. Ang gusto namin, pag kami nagkaanak, makapagtapos sila lahat ng pag-aaral. Magkaroon sila ng magandang buhay, higit sa lahat, may hawak sila mga tungkulin. Ang natapos po ni Leandro ay vocational. Pagtrabaho po siya sa refrigeration, air condition. Nakakasapatin po sa pangangailangan namin dahil maliliit pa lang din naman ang mga bata. Humihina na ang kumpanya. Ay lumalaki na po ang aming mga anak. Nag-high school na sila, magka-college na. Kaya naisipan niya po na pumunta sa ibang bansa. Umalis po si Leandro ng Pilipinas noong March 1981. Nung time na yun, 4 na po ang anak namin. Mahirap po magpalaki ng anak dahil mahirap ang buhay. Tinuturuan ko sila na magtiis, magtipid, para makapagtapos sila. Laging manalangin, tumanggap ng tungkulin. Nag-iisa lang akong nag-aalaga sa mga anak ko. Mahal kami talaga ng ama kasi may dumarating sa akin ng mga pamangkin ko, mga pinsang ko. Siyang naiiwan sa bahay namin pag ako tutupad. Si Leandro po, nung nasa ibang bansa, ay isa siyang diakono. Tuloy-tuloy po silang nakakatupad. Mahalaga po sa amin ang pagtupad ng tungkulin dahil ibig namin na makita ng aming mga anak, kami ang mga huwaran sa kanila na pagdating man ng panahon na mawala kami, patuloy sila nakakatupad, makakapanindigan sila. At lagi ko sila kinakausap. Kumusta na ang pag-aaral nyo, saan kayo galing, saan kayo pupunta, sino kasama mo. Para makatitiyak ako kung sino-sino mga kabarkada niya. Nung college na sila, pag nasa labas sila, hindi mo na hawak ang kanilang buhay. Kaya ang pag-asa ko na lang manalangin. Pero sinasabi ko pa rin yung kay Leandro na tulungan ako na ipagpanata ang mga bata na sana walang masamang mangyayari sa kanila. Ano raw ang sabi sa atin, mga kapatid? Maging ano raw tayo? Maingat Ingat. po. Pagka meron kayong isang bagay na napakahalaga, yun hindi nyo ipaghahampasan kung saan-saan nyo. Di ba? O kaya ipababayaan lang sa isang lugar. Lalo na kung babasagin yon. Ano gagawin ninyo? Ilalagay nyo sa isang lugar na safe. Di ba? Hindi masisira. Dapat nasa katalinuhan tayo sa mga salita ng ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, pagka pinanghawakan natin yan, wala kayong magiging problema. Kahit na yung pangangailangan nyo sa inyong buhay. Kasi hindi tayo pababayaan ng Diyos. Lalo na kung nakikita niyang ginagawa natin, yung hinahanap niya sa atin. Tignan ninyo ang ating pinakapaksang diwa, di ba? Anong dapat nating gawin? Bigyang kasiyahan sino? Ang Diyos. Kasi pagka ginawa natin yun, hindi mo na kinakailangang humiling. Alam na kaagad ng Diyos yun. Ibibigay na kaagad ng Diyos. Bakit? Nasisiyahan siya sa atin. Ang gawin natin, yung mabuti, yung matuwid.
yung nakasisiya sa ating Panginoong Diyos. Kasi pagka yun ang ginawa natin, garantisado na mga kapatid, hindi kayo mahihirapan sa paghanap ninyo ng tulong ng ating Panginoong Diyos. Nakahanda siyang tumulong sa atin sapagkat nakikita niya sa atin yung tunay nating pamumuhay na naaayon sa kanyang kalooban. Madali tayong makalalapit sa kanya. Yung mga kaibigan ko nga po, natutuwa sa akin. Panora, bakit ganon? Nag-iisa ka. Pero yung mga anak mo, bakit mababait? At masigla sila sa tungkulin. Sabi ko, isa lang ang susi doon, panata. Nabigyan ako ng mga anak na mababait at mananampalataya. Nung nasa ibang bansa siya, nagkakapag-usap kami through sa voice tape. Nagsasalita ako doon sa voice tape. Yun ilalagay ko sa sobre, ipapadala ko doon sa ibang bansa. Mahirap talaga po. Isang buwan lang siya nakakabakasyon, babalik na naman. Hindi maaari, hindi ka mangungulila, syempre, asawa mo yon. Pero kailangan mong tiisin. Alang-alang sa mga bata. Alang-alang sa pamilya. Nananatili kami tapat sa isa't isa ni Ka Leandro dahil una-una sa pananampalataya. Pangalawa, siyempre sa pagmamahala namin sa aming mga anak. Nung nandun siya, nagkaroon ng gear, nabalitaan ko sa radyo. At saka yung mga kasakasamahan niya rin na nag-uwian na, sinasabi na delikado doon. Kaya hindi sila makapagpadala ng pera, walang sulat. Nung time na wala kaming communication, naghahanap buhay din po para may magagastos sa mga anak ko. Ang pinakamahirap na kalagayan namin sa pag-aaral, magsabay-sabay sila na sa tuition fee, bayaran sa eskwela. Kinakabahan talaga ako dahil siyempre, tao lang tayo. Pero sumasampalataya po ako sa Panginoon. Papanata ako gabi-gabi sa kapilya. Naasa ko na lang sa Diyos na sana walang mangyaring masama sa Kanya. At sana muli siya makabalik sa amin. Mga kapatid, magpasya na talaga tayo. Saan ba tayo talaga lulugar? Isipin nyo, siguro ang daming pagsubok na dumaan sa inyong buhay. Ang daming pag-uusig na ang inyong naranasan. Ngayon pa ba tayo papayag na masayang yung lahat ng pagtitiis natin yun? At pagdating ng araw ng paghukom, hindi naman pala tayo maliligtas. Kasi nga ang nagawa natin hindi ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Sana isipin natin yun. Hindi lamang pagka narito sa pagsamba, kahit nandun kayo sa inyong tahanan o saan man kayo pumupunta. Lagi nating isipin, ano ba ang hinahanap ng Diyos sa akin? Ano ba yung dapat kong sundin? Napakaikling panahon na lang, darating na ang ating Panginoong Kristo. Kaya mas lalo nating dapat gawin yung inaasahan ng Diyos para hindi masayang yung pangakong kaligtasan sa atin. Alam nyo, ang Panginoong Diyos ayaw na tayo ay mapahamak. Mahal niya tayo, mga kapatid. Mahal na mahal niya tayo. Ang tanong, mahal ba ninyo ang Diyos? Kung mahal ninyo ang Diyos, gawin natin yung sinasabi niya sa atin. Sundin natin yung kanyang mga kalooban. Para nang sa ganon, tayo makinabang sa kanyang mga pagpapala. Ni minsan hindi ako tumigil. Hindi nagiging hadlang ang mga bagay na pansarili.
Ang iniisip ko, makatupad lang ng tungkulin. Tuwing tutupad ako, hindi ako nakakadama kasi pag hindi ko nadama ang pagsamba, parang kulang ang buhay ko. Kapag tumutupad ako, lumalakas ako. Masasabi ko sa sarili ko, magpapatuloy ako kasi dito ako maliligtas. Salamat po, Lola. Kwentuhan pa po ninyo ako ulit sa susunod ng mga experience niyo po dati, ah. Oo, Apo, marami pa akong ikukwento sa iyo, Apo. Pero higit sa lahat, gusto kong magiging matatag ka. Ang payo ko sa iyo, pagpatuloy ka sa mga paglilingkod. At higit sa lahat, huwag mong iiwan ang iglesia. Magpakatatag ka, magpakatibay ka sa iyong pananampalataya. Opo, Lola. Promise po yan. Lolo, andyan na po pala kayo. Tulungan ko na po kayo. Ako, salamat. Ang bait naman ng apo ko. Hanggang ngayon po, ako po ay isang naawit. Si Leandro po ay isang diakono. Siyempre po masaya na aking buong angkan. Lahat po kami may tungkulin. Ayun na ang nagiging bunga ng aming pagsisikap na mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Pati sa kanila mga pamilya. Sa edad ko pong itong 77 years old, may nararamdaman na rin po ako sa katawan. Kapag nanghihina ako, hinihiling ko sa Diyos na palakasin ako. Ama, tutupad ako. Pagalingin mo ako. Palakasin mo ako. Miging sa boses, minsan nag-iiba na rin ang tinig ko. Ipinapanalangin ko sa Diyos yun na bigyan ako ng tinig na mabiyaya. Para sa pag-awit, maakay namin ang kapulungan sa mabiyaya mga pagsamba. Sa edad kong pong ito, hindi ko akalain na aabot ako sa 111 na anibersaryo ng iglesia. Patuloy pa ako nakakatupad. Katatak sa puso ko, magpapatuloy ako, pati ng aming buong angkan, pati ng aking mga apo. Lahat kami patuloy na maglilingkod sa Kanya.